Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Ang swerte ko kay Ina kasi dalaga na, sariwa pa. Yan, parang isda. Feel good morning po sa lahat ng mga seafarers na naging simanlo loyal katulad ko. Kahit nasa barko po, palagi po akong nanonood at nakikinig ng inyong programang Mga katas ng nakalipas. At sana po sa susunod kong pagbalik ay makabisita ako dyan sa inyo, Call and Tits. Tawagin nyo na lang akong Roel, 46, isang single father. Pero yung dalawa ko pong anak ay nasa nanay ko po. Tubong Karkar, Cebu. Shout out sa mga taga Cebu. Shout out din sa mga taga North Caloocan. Gusto ko pong makatasan ang tungkol kay Ina. 28. Isa po siyang sales lady. At nang dahil sa leather jacket na binili ko, nakuha ko ang kanyang number at naging kami. Maganda po si Ina. May pagka-chubby. Kaya nung naging kami ay pinahinto ko na po siya sa pagiging sales lady niya at binibigyan ko na po siya ng monthly allowance. Hanggang sa nagplano na po kami para sa aming kinabukasan. Pinapadalan ko po siya ng pera para daw pang negosyo. At araw-araw naman po kaming nag-uusap at nagbi-video call. Lalo na nung nasa barko pa ako. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello. Oh, baby ko, ang pogi-pogi mo Baby ko. naman. Sobrang pogi mo naman. Salamat. Ala, baby ko. ano mo, sabi ko nga sa mga kaibigan ko, ang ganda ng lahi natin kasi sobrang pogi mo, mahal. Talaga kung magkakalahi tayo, ha? Oo naman, ayaw mo ba ako malahian? Siyempre gusto. Kailan mo ako lalahian? Pagbalik ko, siyempre. I love you, baby. Happy Mansari po. Happy Mansari. Baby. Dito pala kami ngayon sa sa Brazil. Baka nang bababae ka dyan, ha? Wala. Balita ko yung mga simat pag gano'n dyan.
Yan May naman mga tayo hindi eh. kayo bumababa pero maakyat na yung mga Wala, ano, bawal na yun ngayon kasi mga Latina dyan. bawal na. Tsaka ano nga, may nagbababa lang ng mga kargamento tapos ihatid namin Baby, happy Mansari. Happy Mansari. O ano Baby, lang. wag ka na mag-isip ng regalo. Ako ang mag-iisip ng regalo para sa'yo. Oo. Ah, Sige, okay lang. Para anong, ha? Okay lang, sasabihin ko kung ano yung gusto kong regalo. Ano? Hello, Chappy ba? Ayan, okay na. Okay lang? Hello ba? Ang bait naman ng baby ko. Thank you sa Ano ba? business. Business, ano yun? Kasi baby, ang hihilingin ko pong regalo, business. Para matuwa ko naman sa akin. Para pag-uwi mo dito, mapapalago ko na yung business natin. Anong business ba yan? Kasi ganito, meron ditong nakasale yung franchise ng Mineral Water Station. Mineral water? 75K lang. In 1 month may ROI agad. Malakas ba kumita yan? Malakas dito kasi mga mineral water eh. Para ako na mag-supply dito sa may tapat kasi kami dito na ginagawang condo. Ako na magsusupply. Padala mo na lang ha, baby ko. Happy Mansari. Thank you. 75? 75. Tapos baby, isa pa. Oh. Baby, nakikita mo yung sando ko? Ganda, di ba? Kulay white. Yan na naman. Hindi ako maka-focus sa trabaho nito dito. Ano ba yan? Mag-focus ka para nga makafocus ka. Kaya nga ito yung suot ko eh. Baby, ito ba yung isahingin ko kasi? Parang uwing-uwi na ako dahil sa iyo Gusto mo na akong bembangin? Ikaw talaga. Baby, meron pa akong isang business proposal sa'yo. Kasi uso ngayon yung sa TikTok, yung nagla-live ng mga beauty products. Kailangan ng puhunan para magka-rejuve set. Kailangan ko lang ng 150K. Ha, mamaya ha, padala mo ha. Thank you, baby. 150? Apo. ROI agad yun ng one month. Magiging kalahating milyon agad. Ang bilis, di ba? Nakakatuwa talaga. Sige. Dahil Thank you, baby. Send mo na. Para sa atin din naman yan, di ba? Oo, para pag uwi mo, makikita mo may building na ako. I promise, 3-story building agad. Tutulungan ako ng friend ko sa business. Si Trixie, naalala mo yon? Mukhang alanganin ako dun Baby naman eh. Alam mo naman, Di ba scammer yun? best friend ko yun mula bata pa ako. Hindi tayo kami noon, ha? Mukhang scammer kasi yun eh. Baby, nagdududa ka ba sa akin sa pagtitiwala ko sa tao ko? Sige. Baby, may isesend ako sa yung picture ko. Ayan. Uy! Walang panty yan. Sa pa! Ito muna, busugin mo muna yung mata mo dyan. Mamaya, pag Yung gumagalaw. Yung gumagalaw. Pag sinend mo muna, pag nag-bank transfer ka na, isesend ko na yung gumagalaw. Ito, isisend ko na. Ayan. Ano? Naka-bank transfer ka agad? Oo. O, di video agad. Yan. Gumagalaw yan na. Uy! Gusto ko nang umuwi tuloy. Huwag kang bebembang ng dyan. Wala, basta Yan na uwi lang muna, ako. tiisin mo ha. Mag-DIY ka muna. Do it yourself. Di mo talaga, baby. Sige, mag-DIY na lang muna ako, ha? Okay, love you. Thank you dito ha. Basta, mahal na mahal kita. Mahal mo ba ako? Sobrang mahal. Kaya ako nga ito sinisipagan mag-business para sa future natin. Baby, man naman na ganon. I love you. Masarap ba ako? Oo, masarap ka at hindi kita sasaktan. Talaga? I love you, Ang baby. swerte mo sa akin kasi batang-bata to. Oo, Fresh na fresh. swerte ko sa'yo. I love Ikaw you. kahit matanda ka na, tanggap kita. Wala namang personalan, baby. Pero, salamat. I love you, baby. Baby ko.
Minahal ko na po si Ina Colantits. Kaya nag-invest na rin po ako sa mga plano niya at sa mga negosyong pinasok niya. Dahil, o nga naman para naman pala to sa amin. Sa aming kinabukasan, kasama ang mga anak ko. Subalit, marami nang nakapagsumbong sa akin. Pag wala ako, may ibang lalaki si Ina. Grabe naman! Fake news. Ayoko maniwala pero may mga resibo eh. AI yun. Pagka uwi ko po, galing barko, nakipaghiwalay ako kay Ina. Babe, di ba mahal na mahal Taon mo ako, mo. babe? Babe, alam ko marupok ka pagdating sa akin, babe. Wow, umuyak ka, Babe, Ina. babe, ito na yung chance para mabembang mo ko, para magawa natin yung ginagawa natin sa video call ng totoo. Nagawa naman natin yan dati eh. Pero hindi. Kasi pag wala ako, may iba kang ginaganyan eh. Ha? Baby, grabe ka magsalita sa akin. Ganyan ba ang tingin mo sa isang katulad ko? Tama Hindi mo madadala sa mga ganyan-ganyan mo. Babe, kaya lagi akong nakaputi dahil pure and ano ako, with a blameless, pure. Puro sariwa. Ano ba? Babe. Bitaw! Mahal kita. Oh! Bitawan mo Babe. ko. Ay, oo nga. Babe. Hindi nga, isa lang. Babe, isa lang. Bitaw. Babe. Teka. Babe. Ina. Babe. Kaya na Ayoko pagsubok lang yung mga chismis na yung pagsubok lang yan sa buhay Hindi, Ina, natin. tama na. Tigilan natin to. Ha? Babe, ano ba yun? Ano ba yung nalaman mo? Ha? Alam ko may iba kang lalaki eh. Kaya tantanan mo na lang Babe, ako. paano mo nalaman? Wala, hindi yun totoo. Huwag mo na akong lukuhin. May mga pinaispiyan ako sa'yo. Kaya mas mabuti pa Masama mo maghiwalay naman. tayo. Hindi, babe. Oh, asan na yung ano? Asan na yung investment? Scam nga ako! Ha? May umutang sa akin, sabi ibabalik agad, pero hindi na. Tumutulong ako, yun yung advokasya ng mineral water station natin. Tumutulong ako sa mga street children. Pinapakain ko sila. Titiisin mo ba yun? Tapos tumulong na ako, ako pa yung masama. Tingnan mo, wala nga pala talagang pera. Meron, nakita mo naman, di ba? Yun o, nag-down payment naman ako sa pwesto. Grabe. Babe, Tama na, huwag mo na akong lukuhin. Bitawan mo na, ayoko na. Babe. Bitawan mo ako. Ayoko na sa'yo, ha? Wala ngayon. Huwag ka na magpapakita sa akin. Iniscam mo pa ako. Babe, hindi kita in-scam. Ruel. Taon mo ko, Ina. Ruel, mahal naman. Ayoko na sa'yo. Ayoko na sa'yo. Even in my heart. Hiniwalayan ko na si Ina Colantits. Kahit gusto ko maging marupok pero ayoko po. Sayang lang yung perang pinadala ko sa kanya. Pinanggastos niya pala kasama ang kanyang lalaki. Dapat pala, binigay ko na lang yung lahat sa aking mga anak. Nabalitaan ko po, iniwan din siya ng lalaki dahil wala na rin mahuthot sa kanya. Nabalitaan ko rin, nagtrabaho na raw siya sa isang beer house. Pagka-uwi ko ng Pinas ulit, pinuntahan ko kasama ng mga barkada ko ang beer house na pinagtatrabahuan ni Ina. Sir, ano ba yung order nyo? Kim, order ka ba? Ano gusto mo?
Isang babae nga sa table 2. Ako, gusto ko na ng chicks by, ha? Isang babae. Sige. Hindi, nagmamadali tayo. Inom lang tayo. Gusto ko lang makita si Ina eh. Bay, hindi ka ba naka-move on, Bay? Kaya nga, ginawa mo, pumunta ka ba dito para gumante? Sir, ayan na si Ina. Papunta na po. Hello, madam. Asan na sila? Oh, ayan na, bisita mo. Naghanap sa'yo. Ruel? Ay, Ruel, sige, madam, ako na dito bahala. Okay. Ito na lang dalawang kasama niya. Ilayo mo sila dito kasi... Mga sirs, tara po. Doon tayo ganon. Ruel, tara, Kim! Ruel, pinuntahan mo ako dito. I-table mo naman ako. Anong Sige na, table? para malaki yung kita ko, di ba? Nakabalik ka na ulit? Hindi. Ano to? Suplado mo naman. Alam ko kaya mo ako pinuntahan dahil gusto mo ako makita. Ba't Sige. naman kita gusto makita Hindi naman eh? kita mahal sisingilin. Eto, dito na ako nagtatrabaho. Teka. Ba't naman kita iti-table eh? Kita ko naman na lahat yan. Bakit mo ako pinatawag? Kunyari ka pa. Hindi ako napatawag sa'yo. Gusto ko i-table nung tropa ko, si Bong. Pero, ewan ko, ba't... Sige na. Andito na rin lang ako. Iiwan ko na rin yung mga tropa kung gusto mo sila na lang. Bahala na sila. Nag-iwan naman ako ng pera sa Sige kanila. na, ako na lang. Hindi nga. Okay lang Aalis yan. na ako. Sige Ruel! Ruel! Ruel, mag-usap tayo saglit lang. Ba't mo ba ako sinusundan? Kasi baka hindi na to maulit eh. Ito na rin yung Hindi chance talaga ko para maulit mag-sorry. Sorry sa lahat, Ruel. Sorry, nagsisisi na ako sa lahat ng nagawa ko sa'yo. Sana patawarin mo ko. Ruel, magsimula tayo ulit. Alam ko, nag-cross ulit yung landas natin. Tadhana na yung nagpatagpo sa atin para ayusin natin ang lahat. Mahal na mahal kita at alam ko mahal mo ko. Tayo nakatadhana para sa isa't isa. Ruel, mahal na mahal kita. Mahal na mahal Bitawan kita. mo ako, Ina. Parang Tama na. mo na. Tama na yung pangista mo sa akin. Hindi, mahal na mahal kita. So, tingnan mo yung buhay mo ngayon. Kung inayos mo lang sana ako, hindi ka nagkakaganyan. Pero ano ginawa mo? Mas pinili mo yung lalaki mo, tas iniwan ka rin. Kung makapagsalita ka, kala mo naman, milyon-milyon yung binigay mo sa akin? Kung makapagsalita ka naman, kala mo naman buong buhay mo, ha? Ha? Pangit mo kasi, kaya deserve mong maloko. Ha? Uto-uto ka. Madali ka magpagbudol, kaya deserve mo yan. Makapagsalita ka, kala mo nasa iyo lahat eh, ha? Sige na, alis na ako. Kapal na mukha mo.